Hello po mga kakunyang! Gagawa po tayo ngayon ng sponge fingers. Ang mga sangkap natin kay i-set aside po muna natin yung egg yolk and then sugar mixture. Sa ngayon naman po kukunin natin yung egg white. And a separate bowl po ilalagay natin ang egg white. I-whisk po natin siya until stiff thick. Isi-set aside po muna natin yung egg white and then kukunin ulit natin yung egg yolk and sugar mixture and then ilalagay po natin yung flour. Pero kailangan po muna natin i-sieve yung flour bago natin siya ihalo totally sa egg yolk mixture. I-sieve lang po natin lahat ng flour. Then, kukuha po tayo ng half amount ng egg white. Then, ipupold po natin siya. Ipupold po natin yung egg white and then the egg yolk mixture.
Ngayon naman po maglalagay tayo ng vanilla. Then, ipo-fold na din po natin siya sa kalahating mixture ng egg white. I-wipe po natin yung ating baking pan ng butter. And then lalagyan din po natin siya ng kaunti. Ngayon po, ibabalik natin yung sponge fingers sa oven. Ibibake po natin siya ng another 2 minutes. Ngayon po, kukunin na natin ang ating sponge finger. Yan na po ang ating sponge finger.
Yummy!